sound check na natin yung bagong gawang power amp ko. Ayan po, may laman na siya, ready to sound test na. Ayan, 55 055 45 045. Ayan, 5 burst kabila, 500 watts per channel. Ayan, pang bahay-bahay, sa party-party, pwede yan. Okay, sound test na natin para ano. Thank you pala sa nag-subscribe sa akin. God bless sa inyo. Subscribe lang para makakuha kayo ng idea sa pagpunik ng mixer, mga chord ng mixer, kung paano ilagay, set up, kung makakatuloy ka ng sounds sa pangbahay mo. Yan. Para iwas naman sunog yung speaker, ganon. Bigay agad yung ampli. Kailangan kasi sa mga connection yan maayos ang pagka-bigay. Okay, so music, slow jam para may bass, bass sa left, sa right naman mid high, 600 sa bass, 300 watts yung high, tapos 400 watts yung mid ko dito sa right. Okay, play. Ayan, bass. Gamit ko MCB sa bass. Lagyan natin ng mid-high. Wag to. Akin yung po wallet. Okay na.
fuerte, abajo, fuerte, abajo, fuerte. Feel the power of DJ JV. Subscribe na lang sa ating YouTube channel. Thank you. God bless. Kasunod ulit na video. This is Million Mix Club, powered by DJ JV.